Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Dear Ate Charo, tawagin niyo na lang po akong Sarah, 34 years old, isa na pong ganap na doktor. Sumulat po ako para ibahagi ang kwento ng namayapa akong lola na Amerikana. Nais ko pong ikwento ito dahil alam ko po nakapupulutan nito ng aral para sa mga taong hindi naniwala at sineryoso ang sakit at dahil na din sa kakulangan ng kaalaman sa medisina. Taong 2005 noong naganap ang isa sa pinaka hindi ko malilimutan sa aking buhay. 18 years old ako ng mga taon na yon. Napagpasyahan namin ng aking nanay at aking lola na magbakasyon sa Pilipinas upang magbagong taon. Masaya ang aking lola na nakauwi kami sa Pilipinas. 71 years old na noon ang aking lola, kaya lahat ng gusto niya ay sinusunod namin. Hindi dahil alam namin na may sakit siya, pero dahil makulit ang matanda, mahilig siyang kumain ng kung ano-ano na pinagbabawal sa kanya. Sabi nga sa kawikaang Tagalog, masarap ang bawal. Mabanggit ko na din ang ilan sa mga sakit ng lola ko: type 2 diabetes mellitus, hypertension, coronary artery disease, stage 4 chronic kidney disease, diastolic heart failure, and monoclonal gammopathy of unknown significance. Sa loob ng mahigit na 14 na taon, na-diagnose siya sa ibang bansa kung saan kami noon naninirahan. Noong mga panahon na yan ay wala pa akong alam sa kung anong-anong sakit. Ang alam ko lang na sakit ay sakit ng ulo, sakit ng tiyan, sakit ng ngipin, lagnat, ubo at sipon. Na ayun kasi ang mga bagay na naramdaman ko lamang noong ako ay bata-bata pa. Naalala ko pa noon, sabi ng lola ko, Sarah, I want you to become a doctor someday. You will be the one to take care of me. Tinawanan ko lamang iyon dahil never ko nakita ang sarili ko as a doctor. My dream was to be a reporter since I want my lola and my mom to see me on television. Dahil 3 na lang kami. Namatay kasi ang dad ko na anak ng lola ko nung nakaraang taon dahil sa sakit sa puso. Kaya na din napagpasyahan namin na sa Pilipinas mag New Year at kung sakali dito na din ako makapag-college. Sarah, my darling, can you get me some lechon? Is that a load for you? Of course, the doctor said I can eat what I want as long as I take my meds beside. Today is New Year. It is a special occasion to all of us, and it's only happened once a year. Okay. I will get some lechon for you, mamita, but don't forget to take your medicine, okay? Give me some soft drinks too. Okay, I will get you Coke Zero. Kinabukasan, pagkatapos naming mag-celebrate ng bagong taon, umagang-umaga dumadaing ang lola ko sa sakit ng ulo. Nahihirapang huminga at kumikirot ang kanyang puso, kaya dali-dali namin siyang sinugod sa pinakamalapit na ospital. Upon arrival in the hospital, the nurse take the history of the patient to the relatives. Ma'am, how are you? I'm still have a pain on my chest. Mukhang putlang-putla ka po, ma'am, ah. I'm sorry to say this po, pero mukhang lumala po ang kanyang kondisyon. Index admission to the hospital was for worsening heart failure due to restrictive cardiomyopathy, secondary to bone marrow biopsy, proven AL amyloidosis. The patient had been on diuretics,
and had a large volume paracentesis performed 2 days prior to the lower GI bleeding. On arrival at the ICU, patient blood pressure was 80/60 mm mercury. Heart rate and other vital parameters were normal. She was asymptomatic and a review of the system was negative for prior bleeding, anticoagulation, anti-steroidal, anti-inflammatory drugs, and said, use or any sign or symptom of lymphoma, ischemic colitis, or active infection. Pagkalipas ng 2 araw, na-diagnose naman ang lola ko ng acute severe lower gastrointestinal bleeding. Sobrang lungkot ko nung nalaman ko yon dahil sobrang dami na ng sakit ng lola ko. Naalala ko pa noon nung nasa mainland kami, taon-taon kaming nagpapa-check up. May isang beses pa sinabi ng family doctor na mag-colonoscopy ang lola ko. At last year nga, nagpa-colonoscopy na ang lola ko. At normal naman ang naging result nito. Kaya laking gulat ko ngayon na merong acute severe lower gastrointestinal bleeding na pala siya. Laboratory studies revealed a sharp drop in hemoglobin values from a baseline of 12 to 8.4 grams deciliter. Coagulation parameters, prothrombin time, thrombin time, and factor X activity level were normal. Abdominal CT with contrast demonstrated mild ascites and no evidence of perforation. Large hematoma, pre-intraperitoneal air or foreign body. The lower lungs will show moderate bilateral pleural effusion with associated compression, atelectasis, and upper GI endoscopy did not reveal the source of bleeding. The source of bleeding was identified on colonoscopy as ruptured submucosal hematoma in the right hemicolon. Pagkalipas ng 1 linggo na pagstay ng lola ko sa ICU, naging stable naman ang condition niya. Tumaas na din ang hemoglobin niya dahil nasalinan siya ng blood transfusion at nawala na din ang pagdurugo ng gastrointestinal niya, kaya nailabas na din namin siya sa ospital. Ngunit sa kasamaang palad, makalipas ang 6 na linggo ay binawian din ng buhay ang lola ko dahil sa sakit sa puso. Mula noon, nagsikap ako para maging isang ganap na doktor dahil na din ito ang pangarap ni Lola para sa akin at para na din maalagaan ng mama ko dahil siya na lang ang nag-iisang meron ako. Nagstay na kami sa Pilipinas kaya dito na ako nakapagtapos ng kolehiyo at kasalukuyang doktor sa isang pribadong hospital. Mula noon, bawat kakainin namin ng mama ko ay binibigyan ko ng halaga kung masyado na ba namin na inaabuso ang katawan namin. At dito na po nagtatapos ang aking kwento.